What's up mga Kokote, it's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader knows where learning is the name of the game. Kung baka pa lang sa aking YouTube channel, pindutin mo lang subscribe, like, and share button para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay pagpapatuloy natin ang Ibong Adarna, kung saan tayo ngayon ay nasa Kabanata 26 na. Pero bagong lahat ay magbabalik tanaw lamang tayo sa Kabanata 25 na may pamagat na malayang umibig. So dito nga ay merong isang hiling ang Haring Salermo at ito ay ang pagtagpuin dapat mag-match na Doña Maria at Don Juan sa isa sa tatlong mga silid na mayroon. At ang tanging kanilang mga hintuturo lamang ang kanilang natatanaw o nasisilayan ng kanilang mga mata. Ayan, so dito sa kagandahang palad ay nagtagumpay sina Don Juan at Doña Maria at natagpuan nila ang hintuturo ng bawat isa nang walang ginagamit na mahika. So dito masasabi natin na kapag tunay tayong nagmamahal ay hindi na kailangan mandaya dahil alam natin sa sarili natin kung sino nga ba ang talagang para sa atin. Ayan, so dito habang nagtagumpay na sina Don Juan at Doña Maria ay lalong lumalala ang sakit ng Haring Salermo. At dito na nga ay kung saan meron siyang masamang balak na paslangin si Don Juan. Ngunit dahil mahal nilang isa't isa ay tumakas sila sa kaharian ng Reino de los Cristales at tumungo sila sa kaharian ng Berbanya gamit ang isang napakamatuling kabayo. Ayan, so dito si Haring Salermo ay nakasunod pa rin kahit na siya ay hinang-hinana. At nang ito'y muli niyang nasilayan ay isinumpa niya si Don Juan na makakalimutan niya si Doña Maria sa mga susunod na mga pangyayari. So dito makakalimutan kaya ni Don Juan si Doña Maria at mababalikan kaya ni Don Juan si Doña Leonora o si Doña Juana na nasa kaharian ng Berbanya. So ito lang yung mga kaganapan sa kaharian ng Berbanya. Si Doña Juana at Don Diego ay nagsasama na at nakasal na. Si Don Pedro at Doña Leonora ay hindi pa rin magkaayos dahil nga hinihintay pa rin ni Doña Leonora ang pagdating ni Don Juan sa kaharian ng Berbanya. Si Reyna Valeriana ay ganun pa rin, isang reyna pa rin na nasa kaharian ng Berbanya. At si Don Fernando ay malakas na dahil napagaling siya ng Ibong Adarna. Ayan. Pagkatapos nun, dahil nga sa sobrang pag-aalala ni Haring Salermo, si Haring Salermo ay tuluyan nang namatay. Ayan, dito sa Kabanata 26, ito ay may pamagat na ikakasal ka nga ba? Ayan, ang tinutukoy na ito ay si Doña Leonora. Ayan. Dito na magbabalik ang mga ganap sa kaharian ng Berbanya mula sa kaharian ng Reino de los Cristales. Kung saan inisip ni Don Juan na iwan muna si Doña Maria sa ibang bayan bago sila tumungo sa kaharian ng Berbanya. Kasi nga natatakot pa rin si Don Juan na hindi Ibong Adarna ang kanyang kasama kundi si isang magandang babaeng Doña Maria. Hindi pumayag si Doña Maria sa ideya ni Don Juan, pero nakumbinsi ni Don Juan si Doña Maria na siya ay magpapaalam muna sa kanyang mga pamilya na may kasama siyang papunta sa kaharian ng Berbanya. Ayan, dito mag-uuwi ng panibagong babae si Don Juan. Yun yung kanyang naging palusot para kay Doña Maria, kaya nakumbinsi itong magpaiwan muna sa isang bayan. Bago umalis si Don Juan, hiniling ni Doña Maria na hindi sana siya makalimutan ng Don Juan. Dahil nga sa mga nangyari rin kina Doña Leonora at Doña Juana, nung nakita ni Don Juan si Doña Maria, ay agad niyang nakalimutan sina Doña Leonora at Doña Juana. Yun. Tsaka sinumpa rin ng Haring Salermo na nakakalimutan niya si Doña Maria, di ba? Pagkarating nila sa Berbanya, nagsaya ang buong pamilya ni Don Juan sa Berbanya. Sinabi rin ni Leonora ang buong katotohanan sa pamilya ni Don Juan na ang kanyang lobo ang lumikas sa kanya at kay Don Juan mula sa
paghulog ni Don Pedro sa balon. So dito na nga nabunyag ang katotohanan na si Don Pedro na naman ang may kasalanan kung bakit napatagal ang kanyang pag-uwi. Dahil nga bukod sa pinagtaksilan niya ito ay may iba rin namang plano si Don Juan na binigay ng Ibong Adarna. Ito ay naglakbay siya sa mga matatanda at ermitanyo, lumipad gamit ang olikornyo, ang agila, at dito na nga ay nakarating siya sa kaharian ng Reino de los Cristales. May mga pagsubok na naganap mula sa Haring Salermo at muli silang bumalik sa kaharian ng Berbanya. So ganoon ang naging paghihirap ni Don Juan sa murang edad pa lamang. Dito nasubok ang kanyang tatag, talino at diskarte upang mabuhay sa loob ng napakahabang panahon na puno ng pagsubok at mahika. Yun. Sinabi ni Doña Leonora ang buong katotohanan. Humingi rin si Doña Juana ng paumanhin sa mga magulang ni Don Juan na gusto niya nang pakasalan si Don Juan kahit na mayroon na siyang Don Diego. So dito mapapakita natin na napakagwapo talaga ni Don Juan dahil mas gugustuhin pa ng mga kababaihan na maipakasal kay Don Juan dahil nakitaan nila ito ng mga kalakasan, kagitingan, katatagan ng loob, katapangan, ayun, halos lahat na kay Don Juan na. At ngunit naman sina Don Diego at Don Pedro ay walang mapapatunay sa mga ginawa ni hindi kayang lamangan ng kanyang mga kapatid si Don Juan. Ayun. Tapos gamit ang mahika ni Doña Maria, nalaman niya na nakalimutan niya na si Don Juan dahil muli niyang nakita sina Doña Leonora at Doña Juana. Pero hindi niya alam ito ay dahil sa sumpa ng kanyang ama. Ayun. Nang ginamitan ni kasi si Doña Maria nasa isang bayan pa lamang. Yun. Hindi pa niya kasama si Don Juan nang sila'y bumalik sa kaharian ng Berbanya. Hindi rin niya natupad ang mga hiling ni Doña Maria na hindi makipag-usap sa ibang babae at maalala siya muli dahil nga nakausap niya sina Doña Leonora at Doña Juana kung saan ay unti-unting nabubuo ang kanyang interes o kanyang nararamdaman para sa dalawang babaeng iyon. Ayun, so dito natin mapapakita na marupok si Don Juan. Ayan. Ang mahalagang saknong para sa kabanatang ito ay ang saknong na ito ay nagsasabi kung paano nakakalimutan ang mga pangako. Dahil may ibig sabihin din ito sa pagmamahalan sa isa't isa ni na Doña Maria at Don Juan. Kung saan ang mga pangako ni Don Juan ay napako. Ayan, dito natin malintulad yung kasabihan na ang pangako ay maaring mapako. At dito natin iiwan ang kabanatang ito kung saan ay unti-unti nang natutupad ang mga kahilingan o ang sumpa ng namatay na Haring Salermo.